Airwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang naganap at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito! Good morning! Maambig ya kabasan at si kayo namin kapaborito. Agaw natin ng Martes, Hulyo 15, 2025. Welcome po muli sa Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa ulo po ng ating mga balita, sa ating balitang lokal, senior citizen sinaksak ng bayaw sa bayan ng Maldan. Radyo Pangasinan Balita. 30 anyos na lalaki nagbigti dahil sa problema. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pambansa, turismo sa Batangas apektado dahil sa isinasagawang retrieval operation sa missing sabongero. Radyo Pangasinan Balita. Alias Totoy, nagsampa na umano ng kaso sa 12 pulis. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pandaigdig, North Korea nagpadala ng 12 milyong artillery shells sa Russia. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang sports, Dallas Mavericks pinatigil sa paglalaro si Cooper Flag. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang entertainment, Miss You 2012, isinilang na ang kanyang first baby. Radyo Pangasinan Balita. 9 minuto makalipas sa alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, duguan at sugatan ng isang senior citizen matapos sasaksakin ng kanyang bayaw sa barangay Nabaluan, Mangaldan, Pangasinan. Ayon sa pulisya, kinilala ang biktima na si Jerohito Sungkuan, 60 anyos. Samantalang ang suspect ay ang bayaw nito na si Andres Abiro, 53 anyos. Base sa investigasyon, ang biktima ay bumisita umano sa kanyang kapatid na babae para pag-usapan ang concern ng nakababata nilang kapatid patungkol sa family issue. Habang nag-uusap ang magkapatid, ay dumating umano ang suspect at nagkaroon ng mainitang argumento na ito ay humantong sa pananaksak ng suspect sa biktima. Ang biktima ay nagtamo ng saksak sa tiyan na agad naman dinala sa pagamutan. Samantalang suspect ay agad na tumakas. Hindi naman na-recover ng otoridad ang patalim na ginamit ng suspect. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, dahil sa problema, winakasan ng isang lalaki ang kanyang buhay sa pamamagitan ng pagbigti sa Sitio Mayaman, Barangay Poblasyon, Sual, Pangasinan. Ayon sa pulisya, ang biktima ay 30 anyos. Gumamit ng nylon cord na itinali sa kanyang leeg at isinabit ang sarili sa loob ng kanyang kwarto. Mismo ang tatay ang nakadiscover sa biktima na walang malay, kung saan ay agad na naitakbo. Okay, itinakbo nito
sa pagamutan, subalit idineklarang dead on arrival. Sa investigasyon, ang biktima ay nakaranas umano ng emotional distress matapos na abandonahin siya ng kanyang asawa at ng mga anak. Walang nakikitang foul play ang otoridad sa pangyayari. Radyo Pangasinan Balita. At sa karagdagan pa po ng ating balitang lokal, higit na 200,000 pesos na halaga ng Community Garden Project Package na handog ng Department of Agriculture ipinasakamay ni na Mayor Bona at LG officials sa Gesang Farmers Association. Pinangunahan mismo ng alkalde ang paggawad ng naturang garden implements o kaya ng naturang community garden implements and tools mula sa Department of Agriculture sa mga pinuno ng Gesang Farmers Association sa pangunguna ni President Buenaventura Ramos kahapon. Napili ang nasabing asosasyon ng lokal na pamalaan na maging benepisaryo ng Community Garden Project sa ilalim ng National Urban and Urban Agriculture Program ng Department of Agriculture na nagkakalaga ng 237,429.50 centavos. Bahagi ng tinanggap na community garden package ay vegetable seeds, organic foliar fertilizer, knapsack, sprayer, plastic drum at ng iba pa. Katuwang ng alkalde sa ceremonial distribution ang mga kawani ng Municipal Agriculture Office at ng mga konsihal ng nasabing bayan. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, isinagawa naman kahapon ang Regional Stakeholders Confab sa M Royal Hotel and Beach Resort sa San Juan, La Union mula alas 9 ng umaga hanggang alas 4 na ng hapon. Layunin ng pagtitipong ito na pag-isahin ang iba't ibang sektor upang pag-usapan ang kasalukuyang kalagayan ng insurhensya at mga hakbang para sa kapayapaan at kaunlaran sa Region 1. Dumalo sa pagtitipon ng mga kinatawan mula sa iba't ibang sektor tulad ng pambansang pamalaan, lokal na pamalahan, mga benepisaryo ng reformang agraryo at mga ahensyang responsable sa seguridad. Kabilang sa mga dumalo ay sina Police Brigadier General Dinder Reyes, Regional Director ng Police Regional Office 1 at si Colonel Ricardo David, Acting Provincial Director ng Pangasinan. Tinalakay sa komprehensya ang temang Understanding the Current Landscape of Insurgency and Peace Building in Region 1 na naglalayong palalimin ang pagkakaunawaan at pagtutulungan sa pamamagitan ng mga stakeholder upang makamit ang pangmatagalang kapayapaan at pag-unlad sa rehiyon. Ang aktibidad ay isinagawa bilang suporta sa mga layunin ng Philippine Development Plan at ng National Task Force to End Local Communities Armed Conflict sa pamamagitan ng pinagsama-samang hakbang para sa peace building, social economic integration at security cooperation. Radyo Pangasinan Balita. Sa patuloy naman na pagpapalakas ng disiplina, pagkakaisa at diwa ng paglilingkod sa bayan, matagumpay na isinagawa kahapon sa panguna ni Police Regional Police Colonel Ricardo David, Acting Provincial Director ng Pangasinan, ang pagkakaisa sa serbisyo watawat ay binigyang pugay. Nagsimula ang programa sa pamamagitan ng makabayang pagtataas ng watawat ng Pilipinas kasabay ng pag-awit ng pambansang awit na lupang hinirang, sinundan ng panunumpa ng katapatan sa watawat at panunumpa ng lingkod bayan. Tampok din sa seremonya ang pagbibigay ng pagkilala sa mga natatang empleyado at mga opisyal na nagpakita ng kahusayan sa kanilang tungkulin sa nagdaang linggo. Ibinahagi rin ang mga mahalagang paalala at anunsyo kaugnay sa mga programa at aktibidad ng ahensya para sa darating na linggo. Binigyang diin ng Pangasinan Police Provincial Office ang pagpapahalaga sa pagkakaisa at integridad sa bawat gawain.
Ang regular na pagdaras ng flag raising ceremony tuwing Lunes ay nagsisilbing pagpapaalala ng tungkulin at responsibilidad ng bawat kawani bilang lingkod ng pamalaan at mamayang may malasakit sa bayan. Ang ganitong gawain ay bahagi ng pagpapalalim ng malasakit sa bayan at pagtataguyod ng isang maayos, disiplinado at epektibong serbisyong publiko. Radyo Pangasinan Balita. 15 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pambansa. Matapos ang 4 na taong pagtatago, luwantad na si Julie Totoy Dondon Patidongan, ang whistleblower sa kaso ng 34 na nawawalang sabongero upang magsampa ng reklamo laban sa 12 pulis na umano'y sangkot sa pagdukot at pagpatay sa mga biktima. Sa isinampang affidavit complaint kay NAPOLCOM nitong Lunes, Hulyo 14, sinabi ni Patidongan na maaring umabot sa higit na 100 ang totoong bilang ng mga nawawala. Sa isang press conference, inilahad niyang dinala umano ang mga sabungero sa isang farm malapit sa Taal Lake na inupuhan umano ng isa sa mga pulis bago pinaslang at itinapon ang mga bangkay sa lawa mula 2021 hanggang 2022. Hindi naman, bagamat tinukoy kung sino ang nagbanta sa kanyang pamilya, direkta niyang idinawit ang negosyanteng si Charlie Atong na utak umano ng krimen at sinabing iniutos nito ang pagpatay sa mga sabongerong hinihinalang nandaraya o nagmamatch fixing. Mariin namang tinanggi ni ang mga paratang at nagsampa rin ng kaso laban kay Patidongan kabilang ang robbery, grave threat at paninirang puri. Patuloy namang nagsasagawa ng search operation sa Philippine Coast Guard sa Taal Lake kung saan 5 sako ng mga sunog na buto ng tao at hayop ang na-recover na sa ilalim ng tubig. Ayon sa NAPOLCOM, inaasang maglalabas sila ng resolution sa loob ng 60 araw kaugnay ng mga reklamong inihain ni Patidongan. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, apektado na rin ng turismo sa lalawigan ng Batangas sa gitna ng nagpapatuloy na paghanap at pag-recover sa umano'y mga bangkay ng mga nawawalang sabungero na pinaghihinalaang itinapon sa Taal Lake. Ayon kay Talisay Municipal Administrator Alfredo Ansiado, hindi pa man halos nakakabangon ang industriya ng turismo sa lalawigan mula nang padapain ito ng pandemya at pagsabog ng Bulkang Taal. Panibagong dakok naman ang kinakarap ng sektor dahil sa retrieval operation sa kanilang lugar. Sa may Talisay, na isa sa mga bayang nakapalibot sa lawa, nakita ng mabilis na pagbaba ng tourist arrivals, kung saan ang ilan ay nagkansila na ng kanilang reservations at bookings. Matatandaan na isa nga sa pangunahing dinadayo ng mga turista ang Taal Lake dahil natatanaw din ang bulkan o kaya dahil ang pamamangka doon ay natatanaw din ang bulkan. Kaya naman umapila ngayon ang lokal na pamahalaan ng Talisay sa gobyerno na muling payagan ng mga turista na makarating sa Volcano Island kahit na sa mga limitadong lugar lamang gaya ng Tourism Center. Subalit maalala na nauna nang ipinagbawal sa mga residente malapit sa active volcano na huwag munang bumalik maging ang mga turista ay hindi pinapayagang makabisita sa isla na idineklarang permanent danger zone kasunod ng pagsabog ng Bulkang Taal noong 2020. Samantala, maliban nga sa turismo, nauna na rin napaulat na apektado na ang kabuhayan ng mga mangisda at bentahan ng endemic na tawilis mula sa Taal Lake dahil sa mga nadiskubreng mga sako ng pinaniniwalang naglalaman ng mga buto. Bagamat hindi pa tukoy kung ito ay sa mga nawawalang sabongero na sinasabing itinapon sa lawa. Radyo Pangasinan Balita. 19 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at sa karagdagan pa po ng ating mga balita, sinuspinde ng Land Transportation Office ng 70 araw ang lisensya ng isang bus driver
mula sa Curzon Joyce Transport matapos makuhanan sa video na gumagamit ng cellphone habang nagmamaneho sa Cavite. Ang insidente ay umani ng batikos mula sa publiko na ayon sa uploader, nakita niya ang driver na naglalaro sa kanyang cellphone na mukha raw online gambling. Natakot daw ang pasahero lalo't ilang beses daw nawala sa linya ang bus at hindi agad nakapagpreno ang driver kapag may sasakyan sa harap. Agad naman ito inaksyonan ng LTO bilang bahagi ng kanilang kampanya para sa kaligtasan sa kalsada. Ayon sa LTO, ipinatawag na rin ang driver at ang may-ari ng naturang bus company upang magpaliwanag hinggil sa insidente. Samantala, nagbigay ng babala si Transportation Secretary Vince Dizon sa lahat ng mga driver ng pampublikong sasakyan na huwag maging pasaway sa kalsada at sa halip ay tutukan ang pagmamaneho at unahin ang kaligtasan ng mga pasahero. Radyo Pangasinan Balita. Kinumpirma naman ng National Bureau of Investigation na kay NBI na tumugma ang fingerprint na nakuha sa water bottle sa loob ng sasakyan ng pinaslang na TNVS driver na si Raymond Cabrera sa isa sa tatlong suspect na si Jean Armin de Ocampo. Ayon sa autopsiya, 2 beses na sinaksak sa kaliwang dibdib si Cabrera sa Parañaque noong Mayo na naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Maalalang voluntaryong sumuko ang tatlong suspect kabilang si de Ocampo kay Manila Mayor Isko Moreno noong July 10 at agad silang itinurn over sa NBI. Pagkatapos nito, itinuro nila sa mga otoridad ang kinaroroonan ng bangkay ng biktima. Ayon kay Attorney Joseph Martin ng NBI, ang plano umano ng mga suspect ay ang pag-hijack sa TNVS vehicle o kay pagkarnap. Gamitin ito upang kumuha ng panibagong pasahero na maaari nilang hold upin. Pero hindi na umano nila natuloy ang plano matapos nilang mapatay ang driver. Samantala, sinabi naman ni Dr. Romel Papa ng NBI Forensic Division na isinagawa rin ang DNA analysis sa loob ng sasakyan at sa mga kaanak ni Cabrera kung saan lumabas na 99.99% match ito sa kanyang pamilya. Ayon kay NBI spokesperson Ferdinand Lavin, nagsimula na ang preliminary investigation kaugnay sa kasong robbery with homicide para sa mga suspect. Radyo Pangasinan Balita. 22 minuto makalipas ang alas 7 na umaga at ngayon, sa detalye naman po ng ating balitang pandaigdig, iniulat ng South Korean Defense Intelligence Agency o kay DIA na patuloy umanong nagpapadala ang North Korea ng mga artillery shells sa Russia mula nang magsimula ang digmaan sa Ukraine. Bagamat batay sa report ng DIA, may higit na 28,000 containers ng may laman na artillery shells at iba pang bala ang pinadala ng Pyongyang sa Russia, katumbas ng tinatayang 12 milyon na artillery shells. Ayon naman sa ulat ng Bloomberg, hindi lang umano mga bala ang naipadala ng North Korea. Lumalawak na rin umano ang military support ng Pyongyang, kabilang na ang pagpapadala nito ng missiles, self-propelled guns at mga military combat. Radyo Pangasinan Balita. Isinara naman ang isang airport sa London matapos bumagsak kahapon ang isang eroplano sa lugar. Ayon sa mga otoridad, nakatanggap sila ng ulat ukol sa isang nasusunog na eroplano malapit sa paliparan dako alas 4 ng hapon nitong linggo. Wala pang opisyal na kumpirmasyon ukol sa bilang ng nasawi o kay nasugatan sa insidente. Kinumpirma ng isang Dutch company na ang eroplano ay kanilang pagmamay-ari. Ayon sa kumpanya, sila ay nakikipagtulungan na sa mga otoridad para sa investigasyon. Napagalaman naman na ang eroplanong bumagsak ay nagmula sa Athens, Greece at patungong Pola, Croatia kung saan sana ay lilipad pabalik sa Lelystad Airport sa Netherlands. Ayon naman sa mga saksi, bumaligtad umano ang eroplano at bumagsak ng pakanan na sinundan ng malaking pagsabog. Nagkaroon naman ng evacuation sa ilang bahagi ng golf course na malapit sa insidente. Samantala, nagpaabot ng tulong si UK Transport Secretary Heidi Alexander at tiniyak na siya ay tumutok
Okay, tumututok sa sitwasyon at nagpahayag ng suporta sa mga lokal na opisyal mula sa Southern City Council at Parliament. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang pandaigdig, kinumpirma ni US President Donald Trump na magpapadala ang Amerika ng Patriot Air Defense System sa Ukraine. Ito ay karagdagang tulong para sa nagpapatuloy na pakikipaglaban ng Ukraine. Ito ay karagdagang tulong para sa nagpapatuloy ng pakikipaglaban ng Ukraine kontra sa invasion ng Russia. Hindi naman tinukay ni Trump ang bilang ng ipinadalang Patriot, subalit tiniyak nito ang pagbibigay ng naturang air defense system na anyay kailangan ng Ukraine para sa kanilang proteksyon. Ang delivery naman ng nasabing weapon ay parte ng panibagong kasunduan kung saan ayon kay Trump kasama ang North Atlantic Treaty Organization o kay NATO sa magbabayad sa US para sa ilang armas na ipapadala sa Ukraine. Ang Patriot System ay epektibong air defense system laban sa tactical ballistic missiles. Nagpahayag din naman ng pagkadismaya ang US kay Russian President Vladimir Putin na anyay mabait makipag-usap subalit binomba ang lahat pagsapit naman ng gabi. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ating balitang sports, pinatigil na ng Dallas Mavericks sa paglalaro sa Summer League ang 2025 number 1 draft pick na si Cooper Flagg. Naging maganda ang performance si Flagg sa nagpapatuloy na Summer League sa kabila ng limitadong appearance kung saan sa ikalawang game ay nagawa niyang kumamada ng 31 points, hawak ang 47% shooting. Bagaman natalo ang Dallas team kontra sa Antonio Spurs sa naturang laban, ang 31 points ni Flagg ay ang pinakamalaking score na nagawa ng isang number 1 pick sa kasaysayan ng Summer League mula noong 2010. Ilan sa mga magagandang kalidad na naipakita ng rookie ay ang epesyenteng 3 points at mid-range skills, pagbabantay sa paint area at solidong depensa. Inaasahang muling maglalaro ang number 1 pick sa pre-season ng 2025-2026 season bago ang tuluyang pagpasok ng mga regular game. Sa Dallas, makakasama niya sina Anthony Davis, Klay Thompson at ang kasalukuyang nagpapagaling na NBA champion na si Kyrie Irving. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, pamumunuan naman ni Van Vliet ang lahat ng mga player ng NBA sa loob ng 4 na taong termino. Ang 31 anyos na guard ay 9 na taong nang naglalaro sa liga at sa kasalukuyan ay siya ang nagsisilbing starting guards ng Houston Rockets. Nagsimula ang kanyang professional career bilang undrafted noong 2016. Tumuloy siya sa G League at kinaalaunan ay kinuha ng Toronto Raptors dahil sa magandang performance sa tulong ng kanyang shooting skills na iuwi ng Raptors ang una nitong kampyonato noong 2019 sa pangunguna ni Kawhi Leonard. Sa kanyang naging mensahe kasunod ng pagkakahalal, nangako si Van Vliet na isusulong ang interes ng bawat miyembro at player ng NBA. Anya, naiintindihan niya ang mga hamong kinakarap ng bawat player at tiniyak na kanya itong tututukan ng may dedikasyon. Pinalitan ni Van Vliet si Washington Wizards guard CJ McCollum na nagsilbing presidente ng NBPA mula 2021 hanggang 2025 at vice presidente ng naturang asosasyon mula 2018 to 2021. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ating balitang entertainment, masayang ibinahagi naman ni Olivia Culpo at NFL running back Christian McCaffrey ang pagdating ng kanilang unang anak na babae, si Colette Annalise McCaffrey sa pamamagitan ng isang joint Instagram post nitong Lunes, Hulyo 14. Makikita sa mga black and white photos ang mag-asawang nasa hospital, bit-bit
ni McCaffrey ang kanilang anak habang si Cole po ay tila inaasikaso ang sanggol mula sa kama ng hospital. Radyo Pangasinan Balita. 29 na minuto makalipas ang alas 7 na umaga, magbabalik po ang Radyo Pangasinan Balita makalipas ang ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Sa mga pamilya ng mga nawawala na sa bungero, ipagdasal nyo lang ako at hindi niya kaya bayaran yung dignidad ko, ang pagkatao ko, dahil ang pinag-usapan dito, pamilya ko na. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Kapaborito, 7:30 na. Time check is brought to you by Anli Serbisyo Bunuan Gazette. Sa pag-unlad, disiplina at pagkakaisa ang kailangan. By Cap Noel Bumanlag. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandiyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden.
Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 7:36 na po ang ating oras. Tuloy-tuloy pa rin ho tayo sa ating programang Radyo Pangasinan Balita. Agaw natin na Martes kapaborito, Hulyo a 15, agaw na sweldo. Naray man sweldo kada no kinsinas katapusan. Akaimis laray mansingil. Akasibangot lara balot iraramay aburido. Tani kulang kuno may sweldo anda sa may ibayardad utang. Ay, iimis yung labat. Nakukuha yan sa magandang pakiusap. Nakukuha yan sa magandang usapan. Sa importante, agyo bubunugan. Tan marunong kayon, mitungtong. Tano, bunag-bunugan yura. Agyo ubatan su tawag da, pati chat da, text da. Isa no nasabat yura at ibatikan yura, bunugan yura, ay aliwatan pilo. Oo na, kailangan hinaharap po yung problema, hindi po tinatakasan. Sabi nga nila nung umuutang, paiyak-iyak pa yung umuutang. Pero nang singilan la, sa unaakis la, may mansisingil. Awa, nung alam mo lang lamang mo si bayar tayo, mabayar tayo. Ganyan naman ang Pinoy kapag may ibabayad, talagang magbabayad. Ang problema nga lang yung iba kasi, wala na nga ibabayad, ayaw pang makipag-usap. Sabi naman ng mga nagpapautang, madali naman akong kausap di ba? Oo. Mabait naman yung mga nagpapautang. Dahil kung hindi sila mabait, hindi ka pinautang. Ibig sabihin, nagtiwala sila sa'yo. Di ba? Kung marami daw nagpapautang sa'yo, ibig sabihin, marami kaya ang laki-laki ng tiwala nila sa'yo. Pero kung ang gano'n antoy gawa mo at naka napautang, siguro may uutang mo, hanggang pumulan talaga. Okay, sa isang banda naman, matiwurya ay, kanda. Naumuni pilitan niya mambayar, okay, taktako na mambayar. Di ba yung mga yon na side, yung nakikita. Kaya,
eto, mas maganda na harapin natin yung katotohanan. Oo, harapin natin ang problema, huwag takasan. I-budget na lang ho natin kung paano natin utay-utayin yung ating sasahurin mamaya. At least kahit papano mampauna ka. Ang gano'n mo lang, at least nakabawas, di ba? Sa mga nagpapautang naman, naku, bawas-bawasan naman ninyo yung pagpapataw ng interest. Alam niyo, kung hindi naman yan gipit, hindi yan uutang eh. Oo, gipit na nga, lalo pang ginipit. Di lalong babagsak yan. Total, pare-parehas naman tayong Pilipino. Magkaunawaan at mag-intindihan na lang po at mag-usap ng maayos, di ba? At magtulungan na lang. Sabi nga nila, kung meron ka rin lang, pag may lumapit sa'yo na uutang, kung malaan naman yan, yung sa'yo, marami naman, at talagang marami ka namang extra, mas mabuti daw, ibigay mo na. Oo. Wag mo nang, sabihin mo na lang na, bayaran mo na. O sige, yung bang walang kondisyon ba? Kung talagang buo sa loob mo natin. Di po ba? Pero kung negosyo naman talaga yan, wala tayong magagawa dyan. Negosyo nila yun eh. Pero heto lang mangkarultila mo Oo. Kung negosyo, dahil negosyo naman yan, nakipagkontratahan ka naman, pumirma ka naman sa ganitong interest. O di harapin natin, di ba? Sa namang papirma-pirma ka, hindi naman pala tutuparin, yun ang masama. Siyempre magagalit kahit sino. Pare-parehas lang naman tayo naghahanap buhay, di po ba mga kapaborito? At pare-parehas lang tayo na gusto nating mabuhay sa mundong ito. Kaya iwasan ho natin yung manglamang. Oo, at tumupad ho tayo. Kung ano yung usapan, yun ang usapan. Oo, at inuulit ko nga, kung wala pa, o di makipag-usap ng maayos. Ano ang samay, si kaya yung mampasnok ni at si kiralalante, so walay atraso, di ba? Reminder lang po yan, kapaborito. Oo, lahat naman ng tao may utang eh. O di ba? Sa laki ng utang ng Pilipinas, mga kapaborito, yung nasa tiyan pa nga lang ng kanyang, nasa sinapupunan pa lang ng kanyang nanay, hindi pa ipinapanganak, meron ng utang eh. Sa dami ng utang, di ba, ng Pilipinas. Pero sabi naman ng mga expert, sabi nila, kaya marami daw nagpapautang sa Pilipinas at maraming mauutangan ng Pilipinas. Kasi yung mga nagpapautang din naman, marami silang nakikita na assets ng Pilipinas. Oo, na pwedeng makuha kung sakaling hindi makabayad. O di ba? Kapag uutang ka rin sa isang halimbawa, lending company, di ba? Meron kang ano 'yun? Yung parang tatanungin kung ano yung mga appliances mo, kung ano yung mga gamit mo sa bahay. O kaya kung magsasanla ka, 'di ba? Meron silang ano na yung word na dapat nating gamitin diyan, may singa itangas mo nga na eto, pwede mo akong pautangin dahil meron akong ganitong lupa, 'di ba? O kaya kukuha ka ng isang tao na maggagarantisado sa iyo, garantor nga. Na kapag hindi ka na magpapatotoo na ikaw ay matinong tao at marunong magbayad. Garantor ang tawag doon. Pero maging maingat sa pagiging garantor. Dahil kapag hindi nakabayad yan, ginagantoran ninyo mga kapaborito. Si kayo sumambayar. Oo. Ay nako, bakit napunta sa usapan ng utang yan mga kapaborito? Talagang ganyan. Yan. Hindi natin maiwasan yan sa buhay na ito. Pero wag nating iasa sa pag-utang. Marami ang nalulubog sa utang, mga kapaborito. Mangkulitila. Oo, at kung ano yung meron sa atin, yun ang pagtiyagaan ho natin. Sa mga negosyante naman, umuutang naman sila para maiikot ng negosyo. O, di ba? At unti-unti rin yan na nagbabayad. Gayahin ho natin yung mga negosyante. Oo. Alas 7:44 na po ang ating oras. Naku, isang bus driver po, mga kapaborito, ang isinuspinde dahil sa paggamit ng cellphone habang nag-drive. Oo, inireport yan ng isang pasahero na nag-video doon sa driver na yon dahil muntik-muntikan na silang madisgrasya.
based doon sa video na isinumite sa Land Transportation Office, yun nga, nakita yung pag-cellphone at sinabi ng uploader na tila yung naglalaro daw, naka-online gambling siya. Oo, yun yung hinala. Ay, sus, perdona 14. Bus pa naman yun. At kahit na motor pa o kaya tricycle, lalo na pag motor, dalawang gulong lang yan eh. Kahit sa jeep, o kahit ilang panggulong yan. O, di ba? Isa naman na ang pwede lang mag-drive, kundi yung driver. At kapag nagsakay ka ng pasahero, responsable mo yan. Oo, responsibilidad mo yan na kailangan maging safe ang mga pasaheros na sakay mo. Hindi po pwedeng, sumakay nga sila, ganito ganyan, mga ngatwiran pa, hindi po. Malaking responsibilidad po ang maging driver. At kahit na ikaw ay nagda-drive ng sarili mong sasakyan, ay mayroon kang responsibilidad sa publiko na dapat maging maingat ka dahil anuman yung mangyari at meron ka pang nasagasaan o kaya nabundol, syempre ikaw pa rin ang mananagot. Kaya ingat ho tayo mga kapaborito. Sa mga driver ho natin na nakikinig ho sa atin ngayon, sana po lagi nating maalala yan. Yung paggamit ng cellphone, hindi yan pinapayagan. Meron tayong mga batas. Dito rin sa Dagupan City, merong ipinasa din, kung hindi ako nagkakamali, mga kapaborito, may ipinasa dyan na bawal talagang gumamit ng cellphone. Maliban pa sa batas ho natin na ipinatutupad ng gobyerno natin, nasyonal, meron din support yan ng iba't ibang bayan na binuo, mga kapaborito, at may penalty pa nga dyan eh. Oo, kaya sana kung ano yung mga batas na ipinatutupad, sana yung buhayin ho natin. Huwag lang tayo doon sa umpisa lang, 'di ba? Yun ang masakit eh. Kasi kapag bagong nabuo na batas na yon para sa safety at para sa ikabubuti ng marami, magaling lang sa umpisa. Oo, mainit na mainit kapag sa umpisa, pero pag tumatagal na, nawawala na yung ningas niya. Naaandila. Kaya ang dami-dami nating batas na nandyan, mga kapaborito. At eto nga rin yung pagdadrive nga, etong driver na ito, dapat lang siguro na madisiplina. Dapat lang. Di po ba? Oo, kasi hindi naman tama. Gagamit ka ng cellphone habang nagdadrive ka. Ako rin, naranasan ko na rin yan eh. Oo, sakay ako ng jeep ng bunuan. Pero hindi ko na matandaan kung sino yung driver na yun. Nakikipag-usap. May tumawag. Sige. Hindi naman emergency dahil tatawa-tawa pa nga siya. Buti nga, kinat niya kaagad. Dahil kapag tumagal pa yung pakikipag-usap niya, syempre, sisitahin ko siya ng maayos. Dahil syempre, nandun tayo. Hindi lang dahil nandun tayo. Siguro kahit sino sa amin na nandoon, ayaw niyang nakikita yung driver na ganun. Lalo na umaandar yung sasakyan eh. Buti lang sana kung huminto kahit saglit lang. Pero, eto pag nagsakay sa mga pampublikong sasakyan, hindi basta-basta yan hihinto kapag hindi nasira. Hihinto yan, halimbawa may sasakay na pasahero, may ibababang pasahero, o kaya may diferensya yung sasakyan. Naramdaman niya, may diferensya, o kaya pimutok may gulong to. Yun, pwedeng tumigil yun. Pero pag wala namang problema, wala namang bababa na pasahero o kaya sasakay, tuloy-tuloy ang takbo niyan. Di po ba? Kasi yung mga sakay naman na mga pasahero, merong pupuntahan yung mga yan, lalo na pag ganitong rush hour. From 6 to 7, okay, 6 to 8, yan yung mga rush hour eh. Yung mga pagpasok na may estudyante, pagpasok ng mga nagtatrabaho, meron dyan nagmamadali na dahil malilate na.
Siyempre, gusto niya makarating agad. Ngayon, kung yung driver naman nakikipagtunganga lang o kaya nakikipagdaldalan at patay-patay may pambatik na luluganan, may istoryaan kalamor. Hindi rin tama. Hindi naman kailangan na porkit nagmamadali ka naman na pasahero papaplisamod sa may driver. Apurayo, yaman drive. Taniyan na atrasado. Hindi niya yung kasalanan. In fairness sa mga driver, di po ba? Kaya lahat po tayo mag-ingat, kapaborito. Isang reminder lang po ito, mga kapaborito, para sa safety po nating lahat. At dyan naman po sa may Bunuan Gisat, yung problema dyan sa daloy ng trapiko, lalo na po dyan sa may crossing ng Bunuan Gisat, yung papuntang Tondaligan, papuntang Bukig, at papuntang Binlok. Yan, sa may crossing na yan. Dyan na nga yung may problema ngayon sa sa daloy ng trapiko. Dahil dumarami din po siyempre yung sasakyan at isa sa mga dahilan din, masikip na rin yung kalsada po natin dyan. Ngayon, isa sa mga problema po dyan, nagkakaroon ng traffic. Lalo na sa mga rush hour. Ngayon, ang kailangan natin dyan, pakikipagtulungan na lang. Alam sa may labir-tilabat ng labir, atake tayo na atake. Nanunang ng timot, yung wala ray traffic enforcer di man, nanunang ng timot, yung wala ray po police di man, kalamor, yung may tutulungan, tapyan na ayos itan, ang gawin na lang ho natin, sa mga driver, sumunod ho tayo kung paano yung daloy ng trapiko, talagang ganyan. Sabi nga nila, kapag umuunad ang isang lugar, kakambal niya yung problema sa trapiko, pero ginagawan din ng solusyon. Kaya nga meron tayong mga traffic enforcer doon kasi lalong magiging matraffic kapag kanya-kanya, sige lusot di man, lusot dya, hanggang mamaya may magbabanggaan na. Siyempre, pag may nagkaroon ng banggaan, di lalon na traffic. At tatawagin mo rin yung mga traffic enforcer, tatawagin mo rin yung mga pulis ho natin. Pero arami arum, iba abagada. No kapigan walay pulis, no kapigan walay traffic enforcer, mas matraffic kwanda. Grabe kimot. Aliwa mo man Di ba? Sa isang banda, ginagawa na nga nila na yung kanilang trabaho. Tapos ganun pa ang gagawin ninyo. Sasabihin ninyo, unfair naman mga kapaborito. Di ba? Kayo kaya, ang pumunta doon sa gitna ng kalsada, tansi kayo mangkawi-kawi di tanay, naandarla. Mansinyas sa mansinyas, yasanagaw. Di ba? Mangangawit yung braso natin. Ang sakit so kilikilita yun satan. Hindi yan biro, mga kapaborito. At ay man ural mat, araratay awit ulo. Hindi rin yan biro, mga kapaborito. Kung maaari, yung mga traffic enforcer at yung mga kapulisan natin, kung maaari nga, ayaw nilang manghuli. Bakit? Masakit din kasi yung penalty. At syempre, iinit din ang ulo ng mga hinuhuli. Pero, ang hinuhuli naman, yung lumalabag. Di po ba? Sa tingin nyo, mga kapaborito, masaya ba yung mga kapulisan natin, yung mga traffic enforcer natin, na puro na lang huli ang gagawin nila? Hindi rin maging fair naman ho tayo. Huwag tayo maging unfair. Kayo kaya yung nandoon sa sitwasyon nila, at sila naman ang nasa sitwasyon ninyo. Di ba? Kaya unawaan lang yan. Sumunod na lang ho tayo. Dahil yung kalsada naman talaga diyan, masikip na. Tsaka yung mga nagpa-park din dyan sa gilid ng kalsada. Yung iba kasi ginagawang ginagawang parking lot. Hindi naman parking lot yan. Daanan na nga ng ng tao pero yung iba naman mga motorista, yung mga nakamotor, pati may dalanan na totoo, ay agi. Dalanan damula dyan, pan-aapurada. Mali naman na yun. Kaya nga may linya na nakaguhit, di ba? May guhit sa gilid na white. Ibig sabihin, hanggang doon lang yung sasakyan, hanggang doon lang. Dahil yung natitira sa gilid niya, dyan naman dadaan yung mga tao na naglalakad. At kimot suwapang hanggang naman aapura kayo, ang nila kasalanan no nalik kayo. Di ba? Sa totoo lang.
Umayos ho tayo lahat para sa ganun maging maayos. O di ba? Disiplina ang kailangan at pakikipagkaisa para sa pag-unlad ng isang lugar. Alas 7:54 na po ang ating oras. Ang bilis-bilis ng oras mga kapaborito. Sing-bilis naman ng pahayag ng COMELEC, mga kapaborito, na ang mga senior citizen, PWDs at na mga buntis ang unang-unang makakaboto sa barangay and SK election. Lagi silang binibigyan ng priority. May priority lane. At prioridad din sila para makaboto sa darating na barangay and SK election. Reminder po mga kapaborito, doon sa mga hindi pa nakapag-rerehistro sa August 1 to 10, nagbukas po ang COMELEC para sa registration. And doon sa mga naghihintay kung hindi ba matutuloy ang eleksyon sa barangay and SK election, wait and see ho tayo. Dahil ang COMELEC naman, tuloy-tuloy yung kanyang pagre-ready hanggat wala daw batas na mabubuo o kay pasya ng presidente. Dahil base doon sa lumabas na balita, mga kapaborito, pirma na lang ng presidente ho natin ang kulang daw para sa pagpo-postpone ng barangay and SK election. Wait and see ho tayo. Hanggat wala pang nabubuong batas na pirmado na magpo-postpone ng election, tuloy ang election. Doon sa mga gustong ma-postpone, gabay da ni Rong. Gabay da, tuloy-tuloy ni. Okay, labat at sa ramay makukulira ya kapitan na kagawad ira. Pero ararami mangiras. Arami mangiras dito na ya display labat. Sungaranda. Display labat ira ditad barangay ay. Ditad barangay hall ay dapat mapalitan na, di po ba? Manggugut lararamay kin ka barangay da. Mangiras yan kapitan. Nay-nayangga po. Ay ang kagawad mo tay, si ang tatuwa labat. Manawa labat na kinto, honoraryo to. Wanda. Pero kapag masipag yung kapitan at yung mga barangay kagawad ay so aga dapat masalatan. Kumon at magkaroon na extension. Wanda. Mismon sa itutuo, mismon sa aray kabarangay na sumangibagatan. Aliwan sa rararamay akairong ditan. Sabi nga nila, kung ano yung trabaho mo, yun ang magsasalita para sa'yo. Kung masipag ka, kahit hindi ka magsalita, mismong yung mga tao na nakakakita ang magsasalita para sa'yo. Pero nung mangiras ka, aray totoo mo, sumangibaga sika, ya dapat lang salatan. Tan kumon at eleksyon la. Nung nayari labat la eleksyon natin, di eleksyon la kumon, tapi nasalatan layan kapitan may ay kwanda. Ay, sus, Ginoo, mga kapaborito, ang bilis ng oras, kaya bilis-bilisan na rin ho natin yung pagkilos ho natin, tapi agtayo na atrasado. Dahil mahirap po ang malate. Siyempre, mababawasan yung sahod natin. At hindi magandang mark yan, hindi magandang marka yung palate-late mga kapaborito. Dahil kapag halimbawa, nagkaroon ng pag-aalis ng mga empleyado, dahil medyo nagkaka-problema sa operation, siyempre, numero 1 nangandan. So para, ayat, mangiras siya. Ayat, tanay na yan nalilate. Makuli, pero nay na yan late. Diba, hindi maganda rin. Ang gano ay makulila, on time nin nay, masasabay ang luloob. Hindi, siyempre, panghihinayangan kapag ganon, di po ba? Oo. Pero no choice na ho tayo mga kapaborito. Pansamantala, magpapaalam na po ang Radyo Pangasinan Balita. Good morning and happy listening kay Ate Aldea Ligaspi Ballesteros dyan sa may Villa Santa Barbara. Kay Dr. Liza Ballesteros,
Ganon din kay Dr. David Baliceros dyan sa may Kalasyaw. And good morning po sa mga tagapakinig ho natin dyan sa may Maldan, dyan sa may San Jacinto, lalo na dyan sa may Barangay Maambal. Kay JD Bravo, good morning. And love you, anak. Ayan. And sa lahat po ng naabot ng tinig na ito, hindi ko man mabanggit ang inyong mga pangalan. Maraming salamat po and magandang umaga sa inyong lahat. Okay mga kapaborito, salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating programang Radyo Pangasinan Balita. Nakasama po natin sa ating technical side si Engineer Dennis Palaganas. Ako po si Amor Ligas Pidiga. Maraming salamat and magandang morning. Sigaratan susaray manunaan na balita. Edsayan Kabuasan, Radyo Pangasinan.